Change mode. It's time. Oh god, brightness. May mga kon dyan, cellular pan roof ng kanya. Wow! Wow! 1.6K from home. Uwi na! Kaya nakabit na! Ayos. Wala na isa. Kahit mag-crash ka na dyan, wala pa. Taas na talaga nung throttle mo kanina. Naka ano eh. Naka 70% throttle. Oo, yung taas kaya yung sag. Grabe. Kaya yung sag niya. So, 13 volts. Oh my god. Naka 80 ka na ngayon. Throttle.